Hi, good afternoon. Magandang araw, magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi. Lahatin na natin kasi di pare-pareho ang nagbabasa ng ating video kung anong oras. Kaya bahala na kayo kung alin kayo doon, kung hili na kayo. Ito na yung clothes, organizer. Meron na akong nagawa, malaki yung ginawa ko. Ito ngayon, ito na yon yung sukat natin doon sa aking drawing na una kong pinakita sa inyo. Papakita ko sa inyo kung paano na ang pagtahi, pag-attach, kung saan i-attach yung bawat. Ito yung cellophane. Ano ba tawag dito? Ay plastic na transparent. Ayan. Yun ang nilalagay. Pero yung taas ay 19 pa rin. Tapos yung laki nito ay 16. Kasi yung una kong ginawa, 19 by 19 kasi yon. Tapos yung cellophane noon ay 12. Ito naman ay medyo maliit kasi ito. 6.5 lang ito. 6.5. Kaya, papakita ko sa inyo. Manood na lang kayo kung paano ang pagtahi. Atin muna upisahan dito sa may cellophane. Ano ba ito? Tawag nito? Hindi ko alam. Ano ang tawag nito? Cellophane ba ito? Ito yung kailangan yung sukat na yun. Itatantyahin nyo na lang kung ano ang mga sukat. Yan. Kaya itatahi natin siya dito. Ganyan. Itatahi natin. Pero dudublihin natin kasi hindi pwede ito na hindi dubli ang tahi. Kasi hindi siya matatahi pag hindi mo siya ganyanin. Kasi nga yung plastic ay napukulubot ang tela. Tumatakbo ang makina pero napukulubot yung tela. Kasi kinakain siya ng cellophane. Kaya ito na yung ating gagawin. Ito na siya, Yan. Ipitin na siya natin dito sa gitna. Ayan. Ipitin natin siya kasi hindi tatakbo ang makina. Kaya yung ipapagitna natin yung cellophane. Ay, hindi cellophane to. Itong plastic ba? Transparent. Dumidikit kasi ito, dumidikit. Kaya kailangan ang hirap nga tahiin kasi nga dumidikit siya. Kailangan natin alalayan. Iipitin na siya dahil kung saan sa tela pagkabilaan kasi kung hindi mo siya iipitin na magkabilaan dapat hindi siya tatamaan ng pressure coat kasi kakainin lang yung tela. Kailangan nasa gitna siya ng tela.
pasityahan nyo na na medyo na mahina na talaga ang kamay ko kumilos. Kasi hindi kagaya nung ako ay bata-bata pa. Talagang paspasan talaga ang trabaho. Ayan na siya. Ito na siya. Katahit na. Tignan mo. May kumapaliya kasi dapat nakailalim ito. Ipit na kasi siya doon sa likod. Medikit ang tela, ang ano si plastic. Kaya ang hirap. Uy! Kausap ko yung mga kinakopi. Wala akong pinatawag na tao. Yung natahi. Kasi nadikit talaga siya, nadikit. Kaya hindi pwede nawala siyang pampadulas. Kailangan natin ng papel. May katabi kasi akong tissue. Kasi nga, sinisipon ako. Ano ba yan? Yan na siya. Ito na siya. Kabit na. Inis. Ngayon, ang sunod naman natin. Kakabit. Yung sa katawan. Yan, may mga sukat na yan. Diyan. May duhit na siya. Kung saan tayo magkukumpisa. Kailangan lagi kayong maglalagay ng tanda. Kasi, pag hindi kayo maglagay ng tanda,
maliligaw tayo. Kaya kailangan ang tanda. Ito ang unahin ko, yung isang side. Sa ano, paggabi. Ito ay palabas ang tahi. Palabas ang tahi ko nito kasi parang ibabalinsyana. Pero hindi ko ito ibabalinsyana. Lalagyan ko siya ng piping. Para terno doon sa zipper. Kasi yung zipper niya ay puti. Wait lang ha. Siya ng cut. Lagyan ko siya ng pat kasi para hindi siya makulubot. Ito na siya. Palabas sa palabas ang tahi. Tapos, nalalagyan natin siya ng piping. Yan, ganyan. Lagyan natin siya ng piping para may parang combination na siya.
Kasi yung zipper niya ay puti. Yung isa kasi, yung malaking ginawa ko, itim kasi ang ano noon, zipper. Kaya, Balenciaga na lang ang tahi ko nung isa. Pwede namang Balenciaga na rin ito. Kaso, ginawa ko sa labas naman ang tahi para maiba. Teka, pagit na natin yung zipper. Bali sa takip na ng bag. Organizer. Pagit na natin yung zipper. Pagdaan natin dito sa cellophane, a plastic, lalagyan natin siya ng sapin para hindi siya dumikit. Saka ang tahi nito kailangan malalaki ang hakbang. Ilagay ko yun sa 4. Pero pag nilalagay ko na sa ano, sa may plastic ay 4 ang ano ko, ang hakbang. Tapos yung pagdating sa tela, nililiitan ko uli. Kasi sa plastic hindi pwede yung masinsin ang tahi dahil makukunit agad. Kaya madalang siya. Kailangan siya sa madalang. Ito, tatandaan nyo lagi yung aking hindi naman ako magtahi. Pero maiintindihan naman ninyo. Gaya nito, yan siya. Nakakabit na siyang zipper. Kailangan ang dito na naman sa kanto. Dito na naman na pinakatakip. Dito na naman tayo sa pinakatakip. Kailangan natin dito magtahi. Tatahi na natin siya dito sa pinakatakip. Tiyaga lang ang ano nito kailangan, kasi pagbago lang talaga ako, ngayon lang ako nagtahi nito, pero pinag-aaralan ko talaga kung paano. Marami na rin naman akong tinatay, kaya lang pag ganito excited ako kung ano ang kalalabasan. Kasi nakakasawa na rin naman kung iyon ang iyon na lang ang ating gagawin.
Kaya dito para maiba. Basta lagi ninyo tatandaan yung magkakahin kayo laging may tanda para doon sa tanda itatapat mo doon sa may tanda lagi, kasi pag wala kang tanda matatabingi, kailangan may tanda siya lagi. Gaya nito siya sa loob. Lalagyan natin dito siya piping sa loob para hindi, kasi wala naman tayong overlock na makina, dapat talaga overlock ang makina nito. E wala naman tayong overlock na makina, kaya okay lang, nalagyan na lang ng piping sa loob para hindi siya ay naubusan ng sinulid, para hindi siya ang hirap kasi pag ganito na maliliit lang yung ano, kapitan natin ang ibang silogin para lang makita ninyo. Ito naman ay sa ilalim lang ang kahit. Hirap ang ano. Sana huwag kayo tama rin dito kasi napahaba yung ano natin. Video. Ito kasi importante. Kaya huwag kayong magsasawa sa papanood. Ito naman ay mag-aaral tayo. Nag-aaral pa lang tayo. Pare-pareho tayo. Ako rin nag-aaral din. Kaya yung nalalaman ko, kailangan ko i-share sa inyo para pare-pareho tayong mag-aral. Walang masama sa pag-aaral. Ako kasi pag nananahiya ko, lahat yan sinusubukan ko kung kaya ko. Para malaman ko talaga kung hanggang saan ang kaya ko. Ayan na, napakabit na yung zipper. Para hindi mag hakhak ang ilalim, lalagyan ng piping. Yan. Sandal na lang ang ulam. Yan siya. Tapos lalagyan natin dito siya ng handle. Yan.
niya. Diba? Ito yung 16 by 19. Kaya sa susunod natin, ano, makikita na ninyo, pipicturan ko na lang para makita na ninyo. Kasi yung isa ay mayroon ng laman, ginamit na rin ng anak ko. Kaya ito yung, diba, sa labas yung tahi kasi kinombinisyo ko dito sa zipper para magkakombinisyon sila. Yan lang naman. Napakadali. Kung matutunan ninyo yan, madali kayong matuto, magagamit nyo ito, pwede ninyong ibinta. O dito na muna at napahaba na naman yung video natin. Pagtyagaan nyo muna para matapos nyo yung gagawin nyo. Kaya salamat sa panonood. Share lang at saka click the button. No skip ads. Pakishare na lang, pakilike. Salamat!